Nagsama-sama ang mga kababaihang mamamahayag sa Pampanga bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso. Sila ang Women in Pampanga Media na nagmula sa iba't ibang organisasyon. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong pagtitipon sa hanay ng mga kababaihang Giorno na inorganisa ng CLTV36 at Pampanga Press Club katuwang ang pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka. Sa okasyong ito naging sentro ng talakayan kung paano mapapalakas ang gender equality sa media. Araw-araw, tayong mga kababaihan sa media ay dumaranas ng iba't ibang difficulties. Marami rin namang mga sense of fulfillment tayo, no, sa pagiging media practitioners na babae. Pero meron talagang pangangailangan din na mag-usap, magkita-kita. Dahil may mga babaeng nasa media na nangangailangan ng suporta. Pero higit sa lahat, dahil sa kapangyarihan ng media, maaari nating baguhin ang sitwasyon ng mga babae na nasa vulnerable situations. Nagbahagi ang ilang mga kababaihang mamamahayag ng mga karanasan kung paano nila napagtagumpayan ang hamon sa larangang ito. But of course, kita mag-apply nyo muna ko lang po ba banggit, nung karin ko may mag-apply kata minuna, but usually may kaka-impression po na patse babae mag-apply, wala mo nga undermine, dakatama po itang wala mo lawe na, may nai, ay, yun, ito mo makanta. Malaki rin umano ang may aambag ng kasalukuyang mga kababaihan sa media upang mapataas ang kamalayan ng iba pang kabaro na gusto maging mamamahayag, lalo na ang mga estudyante. Para magkaroon ng lakas ng loob o kaya inspirasyon, ideya, yung mga babae o kababaihan na nais pumasok sa field ng journalism pero nag-aatubili. If we are able to reach out to them and then also to share our experiences and our thoughts, our ideas, our concepts, ganyan, kaugnay halimbawa ng mga pwedeng gawin ng mga kababaihan sa media at ng media mismo, yung kapangyarihan ng media. Nagkakaisa rin ang Women in Pampanga Media na ang gender equality ay hindi lamang usapin ng mga kababaihang umaangat sa larangan ng pamamahayag, kundi maging mga inilalabas na media products, gaya ng mga artikulo, programa, pelikula at mga patalastas. Maaari umano itong simulan sa paggamit ng mga gender-sensitive na mga lengguwahe sa mga inilalabas na impormasyon at script. So, halimbawa, isang napag-usapan dito yung role ng media, for example, sa paggamit ng ng mga gender sensitive na lengguwahe para hindi na re-reinforce yung tinatawag nating kawalan ng gender equality o yung equality o pagkapantay-pantay ng babae at lalaki sa ating lipunan. Samantala sa Global Gender Gap Report ng World Economic Forum nitong 2022, lumabas na nagsara sa 69% ang gender gap sa East Asia at Pacific countries, mas mataas kaysa noong 2021 na nasa 68.9%. Sa pace na ito, mangangailangan umano ang rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas ng 168 taon upang makamit ang tunay na pagkakapantay ng mga kasarian. Bunsod nito, puntirya ng Women in Pampanga Media na magkaroon ng ambag para mapababa ang gender gap at tuluyang mabura ang imahe ng mga kababaihan bilang second-class citizens. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV36 News, atin to.